Gagawa tayo ng flavored coconut macaroons. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong desiccated coconut, whole eggs, condensed milk, all-purpose flour, unsalted butter or margarine, and white sugar. Para naman sa kulay at flavors, meron tayong ubi flavor, vat food color, instant mango powder juice, yellow food color, instant strawberry powder juice, red food color, instant buko powder juice, pandan flavor, green food color, and cocoa powder. Ang unang gagawin natin, i-beat natin ang eggs and set aside. And then, i-cream natin ang butter and sugar until maging fluffy and light yellow na ang mixture. And remember, don't overmix. Tapos, add condensed milk, egg, and all-purpose flour. Mix well until combined. Ngayon naman, ihalo na natin ang desiccated coconut sa ating egg mixture. Bago tayo maglagay ng kulay at flavor, i-divide natin ang mixture into 5 equal parts. Ito ang una nating lalagyan ng flavor and color. Para sa ubi flavor, maglagay tayo ng ubi flavor and violet food color. Kung kulang para sa inyo, magdagdag lang kayo ng flavor and kulay. And yes, pwede maglagay ng ubi jam. Para naman sa mango flavor, lagyan natin ng instant mango powder juice and yellow food color. Kung meron kayong mango extract, pwedeng gumamit nun. Yes, I know, weird na gagamit tayo ng powder juice. But don't worry, tested ko na to. Lagi kasi akong gumagamit ng mga powder juice sa mga desserts. Para naman sa strawberry flavor, add strawberry powder juice and red food color. Para sa buko pandan, maglagay ng buko powder juice, pandan flavor, and green food color. And yes, pwedeng gumamit ng buko pandan flavor. Para naman sa chocolate macaroons, maglagay lang ng cocoa powder. So ngayon, mag-preheat tayo ng improvised na oven over high heat for 10 minutes. Ang gamit ko lang ay malaking kawa. Maglagay lang tayo ng mapapatungan na metal sa loob. And yes, pwedeng gumamit ng kaldero or kawali. Meron akong cookie sheet para dito natin ilagay ang mga macaroons. But yes, pwedeng gumamit ng cake pans. Ito naman ang magiging holder natin or molder. Kinat ko lang ang lalagyan na karton ng ating foil. Kung meron kayong molder na metal, pwedeng gumamit nun. At ito naman ang ating mga cupcake liners. Ito ay 3/4 ounce at 1 ounce. So ilagay lang natin sa loob ng ating holder ang mga cupcake liners. Ngayon, lagyan na natin ang bawat isa ng ating liners ng macaron mixture. Tapos lutuin natin for 20 to 25 minutes over medium-low heat. And yes, ang recipe ay pwedeng i-bake sa oven. After 20 or 25 minutes, luto na ang ating mga macaroons. So lutuin na natin ang next batch. And cool completely every after cooking. Gagawa din tayo ng plain lang. Same ingredients pero walang flavor at kulay.
Eto naman ay optional, maglalagay ako ng pasa sa ibabaw. And then lutuin na natin. At eto na ang ating mga flavored coconut macaroons. Bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. So ang unang titikman natin ay ang mango flavor. Ayan. Ayan. Andun yung lasa ng mangga. Very, very light lang. Pero, talagang malalasahan mo siya. At syempre, yung texture niya, grainy. Expected yun dahil nga sa desiccated coconut. Tapos, mas malambot to. And mas moist to. Gusto ko kasi moist, ayaw ko ng dry. So, pwede naman bawasan yung ating egg kung gusto nyo na dry. Sunod, tikman natin ang buko pandan. Ayan. Kasi buko pandan, hindi ko masyadong andun yung buko and pandan flavor. Pero, very, very light. Mas lighter yung flavor nito compare sa mango. Kasi nga siguro si instant buko na juice, na powder juice ay hindi ganun katapang. So, for me siguro, gusto ko pang dagdagan ng buko flavor. Pero masarap siya kasi parang hindi nawawala din yung character ni macaroons. Next ay ang ating chocolate. Oopsie. Ayan. Eto, talagang may changes sa lasa. Yung para bang medyo na-cover niya talaga yung typical na lasa ng macaroons. Kasi napaka-chocolatey. Pero okay lang. Kung mahilig ka sa chocolate, ma-appreciate niyo siya. Sunod naman ay ang ating ube. Okay. Nalasahan ko si ube. Pero same sa buko pandan and mango. Andun pa rin yung typical na lasa ni macaroons. Sarap. Sarap siya. Next, yung ating strawberry. Ayan. Yung amoy at lasa, may strawberry talaga. Pero di siya katapang. Mako-compare ko siya sa mango in terms of kung gaano ka lasa yung inilagay na flavor. Na hindi naman din again nawawala ang typical na lasa ng macaroons. Unlike sa chocolate natin, medyo nako-cover niya ang lasa ng macaroons. Pero masarap pa rin. At ang pinakahuli, ayan. Siyempre, masarap. Ito yung original ng flavoring, iba. Sarap. So again, siyempre, kayo nang bahala. Kung gusto niyo lagyan ng flavor, or kung gusto niyo kulay lang. Kasi siyempre, kapag may kulay at flavor, parang intimidating, di ba? Alam ko yung feeling na gano'n na parang nakakatakot naman kung anong lasa niya. Kasi ibang kulay, iba yung may mga flavor. Pero,
why not try it na muna? Tapos kayo na ang mag-judge. Kasi hindi naman pare-pareho yung mga tao. Malay mo, magugustuhan nila dahil bago sa paningin. Diba, colorful siya, maganda siya for Christmas, birthday, fiesta, mga ganun. It's like puto, diba? Iba-iba rin yung kulay, tapos yung puto nag-elevate na rin, may iba-ibang lasa or flavor. So, why not try it? Tapos, kayo na yung mag-adjust sa gusto nyo. Like, gusto nyo, konti lang yung flavor na ilalagay, or gusto nyo, mas malasa yung flavor, so pwede yung dagdagan. So, ayan, sana nagustuhan nyo. Ciao! And oo nga pala, huwag kayong magugulat kung first or second or third na salang ganito pa yung kulay ng macaroons ninyo. Ganyan talaga yan kapag improvised oven ang ginamit mo. Maputi lang yan, pero luto na po yan. Ayan po. Ayan siya. Ito kasi, ayan, brownish na siya. Kasi I think fourth or third salang ko na to. Siguro kasi sobrang init na ng ating improvised oven, kaya nabigyan niya na ng kulay yung top portion ng ating macarons. So, ayan. Ito naman ang mga prices ng ating mga ingredients. Ang nagawa natin ay 55 pieces. Ang cost per yield ay 3 pesos and 53 cents. Pwede mong ibenta ng 6 to 8 pesos ang isa. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Ito ang chocolate crinkles ni Miss F. Meron siyang yema cake. At meron siyang brownies. Nag-enjoy naman ang kids ni Miss Isa sa ginawa niyang brownie cake. Eto naman ang cakes and cupcakes ni Miss Caliste. Sorry, ngayon lang ako nakapag-upload, pero again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Salamat talaga at ginagawa nyo yung mga pinapanood nyo sa channel natin. Alam nyo bang ang dami pang nakapilang recipe na gagawin natin? Pero hindi talaga kaya ng powers ko na gawing sabay-sabay. Lalo na kapag may mga emergency na lakad. But I'm so thankful dahil understanding kayo. Kaya tutok lang kayo at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!